Pinagpapaliwanag ng isang komite sa kamara ang Sunshine Media Network International o SMNI kung bakit hindi sila dapat managot kaugnay ng umunoy maling balita tungkol sa travel fund ng House Speaker ang sagot ng TV station sa pagtutok ni Tina Panganiban Perez. It can influence people and may generate public opinion. It is therefore important that news reporting is fair and accurate. Paalala yan ng House Committee on Legislative Franchises ng himbaye ng prangkisa ng suara sug Media Corporation ang franchise holder para sa Sunshine Media Network International o SMNI. Kasunod dito ng ulat ng SMNI na may 1.8 billion pesos na travel fund umano si House Speaker Martin Romualdez, bagay na itinanggi ni Romualdez at ng pamunuan ng Kamara. Pero sabi ng mga opisyal ng SMNI, patunong daw ang pagkakabanggit dito ng host na si Jeffrey Eric Celis na nakuha raw ang impormasyon mula sa isang source sa Senado. There is no statement, it's just a question. Manatatanong lang, may 1.8 billion ba na travel fund? It's up to the speaker to confirm or deny. At the same time, medyo ang pakiramdam namin binubusalan kami. Inamin naman ni Celis na nagkamali siya. And we are very much willing to admit that indeed the source was wrong. In this plenary, in this uh, committee hearing, we are very appreciative of the guidance provided by us by the data. Are you willing to recant your uh, statements and apologize to Congress? Uh, wala pong problema sa akin personally yon, Because trabaho po namin na kilalanin ang pagkakamali, kung may pagkakamali. Pero trabaho din po namin ang magtanong. Kung Hihingi ng paumanhin o magre-retract. Um, sana naman magawa nila para naman uh, ma-repair yung damage that has been uh, done. But sad to say, on the following day, um, another video was sent to me um, showing the same panelist stating that what they did uh, was right. Sabi ng House Secretary General, hindi lagpas isang milyong piso, kundi mahigit apat na milyong piso ang nagasos ng tanggapan ng speaker para sa mga opisyal na biyahe abroad. Mahigit tatlumpong milyong piso naman para sa gastos ng iba pang kongresista. Ang mga opisyal ng komite, pinagpaliwanag tuloy ang SMNI. Bawal po sa prangkisa ninyo na magsabi sa publiko ng mga maling uh, reports or deliberately false informations. Why should you not be held liable when it is very clear that you have violated Section 4 of your franchise? There's no violation. In, in fact, if there's violation, kailangan mo na ni-allege. Allegation is not equivalent to guilt. So we have, no, we have no obligation to prove that we are innocent because we are presumed innocent. Uh, gusto namin malaman kung ano yung tinatawag na fake news kasi there is no legal definition of what is fake news. Freedom of press kasi and freedom of expression, that's part of the right ng mga Pilipino, not just a, not just a media. While well, free speech and press freedom are constitutional rights, the allocation of TV and radio frequencies is not a guaranteed right. Nauna nang sinabi ni Pastor Apolo Kibaloy sa kanyang programang Spotlight noong Martes na huwag daw silang takuti na aalisin ng SMNI. Ang gagawa lang daw nito ay ang talagang masama at ayaw makinig sa tama. Nilinaw naman ang SSMC SMNI na hindi nila opisyal si Kibaloy na block timer lang daw pero kinikilala rin nilang honorary chairman para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, Nakatuto, 24 Horas. Mga kapuso, samahan nyo kaming tumutok 24 Horas. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.